What is up mga kapanda at mga kapuyat? My name is Gian once again and welcome back to another video. And for today's video po mga kapuyat at kapanda ay mag-unbox tayo ng ating nabiling lapel mic. So nabili natin to sa Lazada noong November 2020 and thank God ngayon lang natin mabubuksan, 2021 na and it's already April. So check natin kung ano yung difference ng sounds ng mic na to and also yung mic na to, yung sound dito at saka yung sound dun sa ating cellphone, okay? And check din natin kung pwede natin siyang may recommend sa ating mga viewers at nang sa ganon ay makapag-purchase din sila nito kapag halimbawa may mga issue sila sa mga audio nila kapag nagpa-vlog sila, okay? So stay tuned. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please hit that subscribe button and hit the notification bell para ma-notify ka kapag may mga uploads ako sa aking channel. Okay? Thank you so much. Intro muna tayo. Alright mga kapanda at mga kapuyat, buksan na natin yung product. Ito yung ano niya, bukas. First time ko palang makikita to. Tagal na itong nakastock. Ayan, oy, may lalagyan siya. Social. Ayan na lang ang laman. Ay, meron pala. Andito pala yung manual sa loob. And meron siyang warranty card, kuno. Okay. Manual warranty card. So may lalagyan siya, may pouch. Ang maganda. I'm excited. Ayan guys. Ang haba ng wire na ano. Ayan. May mic. Ayan. Sobrang haba. And dito, mayroon siyang switch. Kapag naka-off, sa smartphone siya nakakabit. Pero pag sa camera mo siya kakabit, kailangan naka-on to. Okay. Or kapag naka-camera yan, tapos sa phone mo ginagamit, hindi mag-aano yun, walang sounds yun. So dapat naka-off yan pag sa smartphones. So ganyan siya guys. Haba niya, no? And laman ng ano, nasa loob. Ay. Ayan siya. Yung kanyang foam. Para hindi maingay yung windproof. Ito yung windproof na ano foam. Ayan. Hirap ito. Anyways, ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Nalagay ko na ang windproof foam. Ito mayroon siyang adapter. Ayan. Para dito. Ayan yung clip niya. And may battery siya. Battery, clip, adapter, windproof foam, and yung wire, tsaka ito. So yan lahat ang nasa package. So
Testing na natin yan. Tara. So, una natin gagawin ay ilagay yung battery dito. Tapos, close mo siya. Ayan. So, kailangan naka-off ito. Pag sa smartphone magagamit, naka-off ito. Wow, haba. So, i-click mo na rin to dito. Yeah. So, ito na siya. Click mo na sa iyong damit sa ibabaw o kaya pwede rin padaanin sa ilalim. Ayan guys. Testing na natin siya sa cellphone, okay? Wait lang. So, ayan mga kapuyat at mga kapanda, nailagay ko na ang ating lapel mic dito sa aking damit. At iti-testing na natin siya maya-maya lamang. So, sa ngayon, galing pa sa cellphone ng ating audio. Check natin kung ano yung magiging audio niya kapag sinaksak ko na itong ating plug dun sa ating cellphone na 3.5mm. Yung usual na saksakan ng ating mga headset. Okay? Let's go! Ayan na nga po at nakasaksak na ang ating lapel mic sa ating cellphone. So, kumusta naman kaya ang audio? So, ano bang napapansin nyo? Sa ngayon, di ko pa siya naririnig eh. So, ma-check ko yan maya-maya kung maganda ba siya pakinggan, kung malakas ba yung ating audio, gamit ang ating lapel mic. Shout out to Jepoy Mabini. Check natin mamaya, Jepoy, kung pwede natin siyang ma-recommend. Okay? Wait lang. So, guys, ayun na nga, napakinggan ko na ang sound ng ating microphone gamit itong lapel mic na to. And take note, may electric fan pa yan ha. Ang price ng mic na to ay 349 pesos. Pwede ko siyang i-recommend sa inyo, lalo na sa mga nahihirapan sa audio nila pagdating sa vlogging. So ayan guys, gamit na natin yung ating lapel mic and narinig ko na rin siya kanina at napakaganda ng kanyang resulta. So nung pinakinggan ko dito sa earphones, ang ganda ng tunog. Pag sa cellphone kasi, direkta, napakaingay niya. Rinig na rinig yung mga background noises. So dito, medyo humina yung mga background noises natin. Kaya for me, pwede ko siyang i-recommend sa ating mga viewers para matulungan sila na ma-improve ang kanilang mga audio pagdating sa pagbablog. Okay? And hindi lang yan, pwede pa siyang gamitin sa iba't ibang gadgets tulad ng sa mga iPhones, Android phones, DSLR camera, audio recorders, laptop at mga PC, tablets, and mga camcorders. Ayun. So, yun. Pwede siyang gamitin sa mga yan. And yung length ng wire is 6 meters. Napakahaba. So, I think yun lang yung masasabi ko sa pagdating sa product na to. Kung bibigyan ko siya ng rating from 1 to 5, bibigyan ko siya ng 5. Even though first time ko magkaroon ng lapel mic, bibigyan ko kaagad siya ng 5. So, Jepoy, pwede ka nang bumili ng ganito. Gusto ko pong i-shout out ang ating mga members ng ating join button, ng ating mga kapanda. So, shout out ko po si Xtin Vlogs, Nathan Mix Vlog,
Kent's Vlog, Alish May Vlog, EJ Tinetic, Shinix Ege, Lance Vlog, Tres de Eros the Official, Mark Seniza, Adichan Nipuntabi, Mark Seb TV, Chepoy Mabini, Saymorts, Lovesmith Channel, Aaron Vlogs TV, Joy Harden Vlogs, Norris Vlog, Chenks TV, and Traveler Chef. So thank you so much for joining my join button, my membership. And also, I would like to thank my super chatters noong ang LS ko. Nagpakulay po or nagbigay ng kanilang blessing sina Jepoy Mabini, Nathan Mex Vlog, Courage Love, Tess the Eros the Official, and Alish May Vlog. So thank you so much sa pag-share ng inyo pong mga blessing, okay? So I believe dito na nagtatapos ang ating vlog. So I would say na I can recommend this lapel microphone para sa mga gustong ma-improve ang kanilang audio pagdating sa pagbablog, okay? So kahit malayo siya sa phone nila, malinaw pa rin ang audio kasi napakahaba ng wire nito, which is 6 meters, okay? So check the description below para sa detalye ng ating product and para sa link. And also, if hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please hit that subscribe button and don't forget to like the video as well. So like the video, hit that subscribe button, and hit that notification bell para ma-notify ka sa mga upload ko. Once again, my name is Gian, ang inyong kapuyat at kapanda, and thank you so much for watching my videos and also for supporting my channel. God bless everyone. Okay? Bye-bye.